Municipality of Cuenca, Batangas. Simultaneous earthquake drill. Ano gagawin? Sa oras ng drill, 1. Drop, dumapa agad sa sahig. 2. Cover, magkubli sa ilalim ng matibay na mesa o gamit. 3. Hold, hawakan ang kinukublihan hanggang matapos ang pagyanig. Tandaan, ang kahandaan ay nagsisimula sa kaalaman at pagsasanay. Sama-sama nating palakasin ang ating kakayahang tumungon sa panahon ng sakuna. Sa bawat isa atin, nagmumula ang paghahanda. Ingat po tayong lahat.